Excited nang mayakap ni Rose ang mga kaanak sa Villasis, Pangasinan. Sa Baguio siya nagtatrabaho at halos isang taon na nang huli siyang makauwi. Busy sa work kasi ngayon lang. Parang ang tagal ko din nakauwi kasi sa Pangasinan. So, mismo nga sila doon. Naman po? Mini-reunion. Parang ganun na din. Bit-bit ang mga pasalubong na gulay. Handa na raw siyang mag-Noche Buena kasama ang buong pamilya sa kanilang tahanan sa Villasis. Tila mas maaga rin ang kanyang natanggap na pamasko dahil ang kanyang pamasahe pa uwi, libre! Muli kasing naghatid ng libreng sakay ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ngayong araw, December 24. Nakita ko to kahapon. So parang, ay, may libreng sakay. So pang dagdag na din yung budget for sa bahay. Tig-2 bus ang biyaheng Baguio hanggang Rosales at Baguio hanggang Lingayen. Malaking bagay din ito para kay Maylene. Kasama niyang kanyang 4 na anak na uuwi para salubungin ang Pasko kasamang ilan nilang kamag-anak sa probinsya ng Pangasinan. Dahil po sa may libre po, salamat po kay Gov. Gico. Kasi nakalibre po kami ng pamasahe ng mga anak ko po. Merry Christmas po. Hangad ng pamahalang panlalawigan na ngayong Pasko, komportabling makabiyahe pa uwi ang kanilang mga kababayan. Mayroong entertainment at ang mga driver, good vibes at full of smiles. Merry Christmas, Pangasinan, ang galing! Talagang masaya-masaya rin na mag-aatid sa kanila, sir, para nang sa ganon makapili na nila yung pamilya nilang ngayong Pasko at makatulong kami, sir, ay maluwag din sa kaluban ay makatulong sa kanila, sir. Ang libreng sakay, hatid ng pamahalang panlalawigan sa mga residenteng nais makapiling ang kaanak ngayong Pasko. Inaasahan namang magkakaroon pa ng mga susunod na libreng sakay sa nalalapit na bagong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.